Good morning mga bis. Ngayon po ay Monday ng May 11. Oras po natin ngayon ay 4 o'clock ng umaga. Rides po natin ngayon ay sa Burgos. Doon po tayo sa may Didpol. Sa may Didpol po tayo pupunta. Bali mag-overnight pala tayo doon. Marami akong kasama ngayon. First time magkakaroon ako ng mga kasama. Magkita-kita kami dito sa 7-Eleven Kimsat. Kaya yun, let's go na. May mga kasama na tayo dito. May dalawa na tayo, si Pastor Lin. Morning. Tulog lang mga kasama natin Saan tayo na daan? CBI? Daan ko sa Gayo Nag. Ano? Alis na tayo. Yan, bali 7 motor po kami. Ito yung mga kasama ko.
Fiona Bridge dito sa Benmaher. At kita talaga yung puntok dito. Oras po natin ay 5:20 ng umaga. Tayo kulang-kulang 2 oras. Nakakadisgrasya pa. Kasaan ng aso ko nasagasaan. Matang-uga mga may disgrasya na. Mahirap pag ganyan mga tumatawid na aso. Dito kagad nakikita. Medyo madilim pa.
kotse. Sa Alaminos yung nasabit yung dalawang kasama natin doon sa may checkpoint, kaya natagalan tayo. Hihintayin pa natin sila mamaya. Welcome to Alaminos. ng Alaminos naghihintay.
Matagal kami dito sa Alaminos, sa dami ng checkpoint. Nakadalawang checkpoint na kami dito sa Alaminos. Mga kasama ko. Right, let's go, tuloy-tuloy na para wala nang checkpoint. Papunta na kami ng Burgos. So dito ay Alamino, Mabini, yung Burgos na. Time po natin ay 7:15 ng umaga, mainit na. Tama, 4:40 tayo nagsimulang bumiyahe. Sa dami ng point natin na dadaanan. Umaga na tayo. Dapat sana mga 7 o'clock nandun na tayo sa Burgos kung wala lang mga aberya. Ay, sigura, tuloy na.
sa Bicol pupuntahan natin. Lumaking daan guys.
Wala na. Sige na. Dolar lang, hindi tao. Lima taon naman tayo. Baka naman paligyan mo.
Kulibaan. Sinong papasok na? Hindi ba? Wala. Hindi yan yun. Hindi yan yun. Hi. Pa-shout out. Ay, doon pala yun ay. Asin ka? Hindi, nagugutan ako ng buong linggo para. Hey! Taboy-taboy, kapalimutan. Taboy-taboy. Mga legging ko naman. Wala yung best. Kasi blit taboy ka dyan. Oo ka naman ang Di ba na? Another 30 minutes ba yan? Talong ka na dyan eh. Sa may bilog. Chicken, wag mawala. Bali. Ito yung resort guys.
malalim yan dun. Yung dyan eh, malalim kaya yan? Saan ba banda yung pitbull? Doon pa, mamaya, punta tayo doon. Ah, doon pa? Darating kumain.